Naghihintay kami ng action nila kung kailan po ba ito gagawan ng solusyon. Kung may masaktan or mamatay, mabagsakan, maliban dun sa tinatawag nating danyos, pwede rin namin silang issue cause. No penalty will be imposed against Casureco 1. Hindi naman, pinipicturan lang nila, palaging pinipicturan, palaging tinitingnan. Pag naulan niya, takot kami. Sabi ko kung magbagsak, kakatakot. Bumagyong ganyan talaga yan, natumba na yan. Sino ba naman kasi ang makakampante kung ang isang main line ng kuryente sa residential area ay malapit ng matumba? Ito ang pangamba ng ilang mga residente sa Pamukid San Fernando, Camarines Sur. Isang bulok at tila ay nalipasan na ng panahon ang poste ng kuryente. Kaya naman, ang tabang ora mismo ni Congressman Saldico agad umaksyon sa problemang ito. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang punong barangay ng Pamukid, San Fernando, Camarines Sur na si Kapitan William Mapusol. Naiparating nyo na ba ito sa kaalaman ng Casureco? Actually po, alam na yan ng Casureco. Matagal na po yan na issue dito. Kasi malapit lang yun sa highway. Matagal nang alam ng Casureco at matagal nang nai-report sa kanila pero wala pa hong ginagawang aksyon hanggang sa ngayon. Naghihintay kami ng action nila kung kailan po ba ito gagawan ng solusyon. Agad nakipag-ugnayan ang aming team sa Energy Regulatory Commission para masolusyonan ang kanilang hinaing at dito nakausap natin sa kabilang linya si Juben Peralta, Supervising Energy Regulation Officer ng Consumer Affairs Services ng ERC. Ito po ba may report na rin sa inyong tanggapan? Actually, sir, ang staff ninyo, kayo po ang radio station actually ang nag-relay sa amin ngayon tungkol dyan sa poste na yan. So, dapat kung nakalina ang poste, dapat palitan na yan. May pera ang co-op. Makapagbili ng poste. So, wala hong reason na hindi pwedeng palitan yung mga poste na yan. May masaktan or mamatay, mabagsakan. So maliban dun sa tinatawag nating danyos, pwede rin namin silang issue cause. I-issuehan namin ng show cause to explain kung no penalty will be imposed against Casureco 1. Tututukan natin na maaksyonan itong problemang ito, sir. Maraming salamat po. Hopefully po, action na rin ang problema dito sa aking barangay regarding po sa nabubulok ng poste. Pupunta po yung aming team dyan, Kap. Agad na nagtungo ang aming team sa Pamukid San Fernando, Camarines Sur upang alamin ang sitwasyon ng poste na matagal nang inirereklamo ng mga residente doon. Makailang sandali pa ay dumating ang direktor ng San Fernando na si Mateo Ribuya upang personal na makita ang sitwasyon. So far, as far as San Fernando District is concerned, dalawang poste po dito po sa Pamukid. May mga other concern from other district din kasing mga inaayos. We consider this as a major talaga. Yung iba naman, kaya ako bilang director, priority ko talaga ito na during GCP brownout, ayusin talaga ito. Hindi nagtagal ay nagsidatingan na ang mga tauhan ng Casureco upang umpisa na ang pag-aayos ng bulok na poste. Pa yan, 1972, na piga-reklamo na nga nito, kuya na bagaw, lapa na. Alam mo, pag nabagsak yan, maapektaran ang mga bubong. Agad dito bahay ko, yung mga wire na yan, baka masunog. Okay na, dahil napalitan na, umawala na ang takot. Nakausap din namin si Yolanda Batulinaw, ang mismong may-ari ng lupa na pinagtitirikan ng bulok na poste.
Naman, pinipicturan lang nila, palaging pinipicturan, palaging tinitingnan. Pag naulan niya, takot kami. Sabi ko kung magbagsak, kakatakot. Bumagyong ganyan talaga yan, natumba na yan. Maganda ma'am, napalitan na ang poste. Saya na kami. Kasi natatakot kami noon, nung nakaraan, baka ma-aksidente, madaming taong mamatay. Tirik man ang araw ay sinikap ng kanilang team na matapos ang pagkakabit ng bagong poste. Laking tuwa naman ang mga residente dahil sa wakas ay natuldukan na ang kanilang pangamba dahil sa bulok na poste. Salamat sa Kasoreco.